Hello and welcome back to my channel mga kagig. Alam ko nabitin ka dun sa last build video ng workbench natin. Sorry naman dyan, pero itutuloy na natin to dito sa video na to and tatapusin na natin siya. Actually, konti na lang naman yun. Caster wheels, i-install na lang yun, and then yung top and bottom shelf, and I think that's it. We're done. Di na natin finish yan. Medyo, siguro konting sanding. Pero yun na. Samahan mo ako, tapusin na natin. Awang pamor. Yusin natin.
Yay! Natapos na natin itong workbench natin. Yay! Ay, sa wakas. Makaka-build na tayo ng maraming charma dito kasi meron na akong assembly table, working table. Sobrang enjoy naman yung build pero nakakapagod din kahit paano naman hagardo ng lola mo. From fresh na fresh, diba, kanina. So, ganoon talaga ang buhay karpentero. Charat! Hindi. Masaya ako maging woodworker. I enjoy my hobby and thanks for being here and watching me and supporting me. So, sana subaybayan niyo pa. Stay tuned sa mga susunod nating build videos. Hopefully, magawa ko na tong tool holders. Tingnan mo naman wala pang laman siya. So, yun. Sana siguro yun yung next project natin. And then, pag na-set ko na or na-organize ko na tong shop ko na to, gaganahan na akong gumawa na kung ano anik-anik dito sa bahay. Ang dami kaya sa listahan ko, kaya sana masimulan ka na. Again, thanks for watching and I hope you keep rocking and stay tuned for more build videos. Take care, guys! Rock on! Sorry naman, I didn't mean to make beaten you and everything. Alam ko, nabitin ka dun sa last. Alam ko, nabitin ka dun sa last build. Alam ko, nabitin kita dun sa... Huwag naman ganon.